Magandang araw mga kapamilya! Nandito naman ako at magluluto tayo ng oven cook biko. Glow version biko. Ito ang ating mga ingredients. 2.5 cups sweet rice. Ito 2 cups water, 3/4 cups brown sugar, another 3/4 cups of brown sugar. We should use this for toppings later. And then we have coconut milk. Okay, we start cooking. Water, coconut milk, okay. We should stir this until the sweet rice should be thick, para maging thick siya. And then we can add 3/4 cups of brown sugar later. And also I put a pinch of sugar in our sweet rice. I mean a pinch of salt, not sugar. Na ng konti yung ating sweet rice. So, we can add now the brown sugar. But continuous stirring. Stir until it will mixed. Natin hanggang medyo magiging thick talaga siya. Ito ng konti bago natin ilagay dito sa ating pan. Okay lang siya na medyo hindi siya masyadong luto kasi ilalagay pa natin siya sa oven. Ang oven natin na preheat na natin kanina para uminit na siya. And then we can set our heat until like 160 or 170 degrees centigrade. Maganda kasi yung medyo hilaw pa siya ng konti para buo pa rin siya. Pag naluto siya, makikita mo pa rin yung form ng rice or kanin. Okay, ready na siya. Ready na siyang ililipat natin sa aluminum pan. Yung pan natin, ilagyan natin ito ng butter. I-grease natin siya para hindi siya lumikit. Mainit. Ganito na siya ngayon. And then, ilalagay natin siya sa oven for 10 minutes para magiging firm siya. Para mamaya, gagawa tayo ng toppings, ilalagay natin dito.
So, gagawa tayo ngayon ng toppings. Kailangan kasi i-dissolve natin yung sugar ng mabuti with coconut milk. Ito na yung coconut milk natin kanina na 3/4 cups at saka 3/4 cups na brown sugar, or you can use also 1 cup of coconut milk, depende sa inyo, pero very good na siya, masarap na siya, yummy and creamy. So ito yung ating toppings na ilalagay natin mamaya. Pagka after 10 minutes ng ng sweet rice, naging firm na yun, so ilalagay na natin to, and then iluluto natin siya ng almost 40 minutes or 45 minutes hanggang magiging brown na yung toppings. Kailangan ma-dissolve talaga yung sugar para pantay mamaya. Okay. Set aside muna natin siya. And then we should wait until the sweet rice will be firm. 10 minutes. Okay. Kunin na natin. 10 minutes na siya. Be careful. See? Ganda na siya. Oh. Nagpo-form pa rin yung pagka-rice niya. Okay. See? Na-dissolve talaga yung sugar niya. Oven. Cook in the oven for almost 45 minutes. Then, for 5 minutes, I make it into grill para magiging brown yung toppings. So, we can wait 45 minutes now. Okay, tingnan na natin ating Biko. Okay. Oh, ito na siya. Ang ganda! Wow! Okay. Beautiful! So, yan. Pakakagutom. Ito ay depende sa inyo kung gusto nyo pang more brown yung top niya. I-grill nyo pa ng konti. Pwede din. Itansya na lang ninyo kung anong gusto nyong texture. Pero yung ganito kasi masarap na rin to. So, kita ko ditong types of sugar like in the Philippines, ubado ang tawag doon. Pinaka brown sugar siya. So, that's why ang pinaka-top niya medyo dark brown. Or you could also mix it with brown sugar and dark brown sugar para magiging brown talaga yung kanyang toppings. So, ngayon, ito yung products natin, na finished product na ginawa natin kanina. So, promise, masarap. Maraming nagkakagusto nito. So, visit my YouTube channel, Aunty Ging's Kusina. So, this time, we have Biko. Masarap. Don't forget to like and subscribe